Good day everyone and welcome back sa lahat ng gustong matuto habang mataya. Basically class, ang itatakal natin dito is how to get the sum and the product of roots ng quadratic equation natin. At vice versa, itatakal na rin natin kung paano kunin yung quadratic equation using the sum and the product of roots. Let's begin. Etong nakikita niyong formula, hindi ko natatakal yan, bahala na kayo. So, ang importante lang naman dito class is yung formula ng sum at yung formula ng product, which is negative b over a at c over a. At this point, sana alam na natin kung paano mag-divide ng or mag-evaluate ng mga positive at negative signs. Pero kung hindi pa at hindi pa kayo ready, ililink down below ko yon at hahapyawan natin ngayon to. Ano nga ba ang kailangan nating malaman? Kailangan nating malaman na kapag like sign or parehas yung sign, once na dinivide natin ito, like for example, negative divided by negative is equal to positive. At positive divided by positive is equal to positive pa rin. Pero kapag negative divided by positive, negative. At positive divided by negative, negative. Kung mapapansin nyo class, kapag parehas yung sign, pinag-divide mo, automatic positive ang sagot. Pero kapag unlike sign naman, magkaiba yung sign, automatic negative ang magiging sagot mo. Ganun din yun sa negative times negative mamaya. May encounter natin yan. Which is negative times negative is positive. Positive times positive ay positive pa rin. At syempre, negative yung unlike sign para lang tayo nagdi-divide. Negative times positive, negative. At last one, positive times negative ay negative. Again, kapag magkaiba yung sign, automatic. Kapag in-evaluate mo, negative. Kapag parehas yung sign, automatic, positive. Let's start. Sabi dito, find the sum and the product of the roots of quadratic equation. The first step is get their values class. A, B, and C. Diba, sa quadratic formula, ginawa rin natin to at saka yung discriminant. Pero let's papyawan na muna natin. Okay? So, ano ba yung A natin? Ito si A. Ito si B. At ito si C. Kailangan natin i-labelan to class kahit hindi kayo sanay na may label. So, kailangan natin lagyan ng label which is A, B, and C. Sir, bakit A tong X word? Always remember na yung may degree na 2, yun lagi yung may A. Or yun lagi yung variable A natin, which is X squared. Now, ano yung value ni A dito? 1. Sir, bakit po 1? Kasi si X squared class, meron tayong coefficient na 1 dyan. Hindi lang natin isinusulat yan. Dahil automatic, dapat alam na natin na ang 1x squared ay pwede nating isulat as x squared. At ang x, pwede rin natin isulat as 1x raised to the 1 power. Pero sinusulat na lang to as x. Going back, yung value naman ni B class ay 6. Anong sign? Positive. Or 6 na lang ang isulat natin dito. Then after nyan, C is equal to negative 16. Ayan. Then after nyan, sabi, sum of the roots. Ito na yung formula. X sub 1 plus X sub 2. When we say sum kasi, ibig sabihin, nag-a-add tayo. So kapag in-add mo raw yung roots, anong magiging? Ito yung formula natin, negative B over A. So ang gagawin mo lang, palitan mo lang yung B ng, ano ba ang B natin? 6. Again, copy muna natin si negative sign. Ano yung value ni B? 6. So, negative 6 over, ano yung A natin? 1. Therefore, the sum of the roots ay 6 over 1 ay 6. Sir, bakit po 6? Kasi ang basa dyan, class, ay 6 divided by 1 din. Pwede rin naman yun. Then, negative si 6, positive si 1. So, negative divided by positive ay negative. Therefore, yung sum natin ng roots ay negative 6. Again, ang basa dyan ay parang siyang 6 divided by 1. Now, let's proceed sa product of the roots. Sa product of the roots natin, class, C over A. Ano ba ang C natin? Negative 16.
Therefore, baguhin lang natin siya, -16, yung C. Over, ano yung A natin? 1. Now, ganun din ulit. 16 divided by 1, 16. Negative divided by positive, negative. Therefore, the product of the roots is -16. Now, next example. X squared plus 8x minus 488. The first step, class, as I have said, kailangan nila ng label. A, B, and C. Now, anong gagawin? Identify their values. Ano ba yung coefficient ni x squared? 1, di ba? Kaya 1 ang susulat natin dito. Kasi 1x squared nga. Paulit-ulit. Now, B is equal to 8. Dahil, ito yun. C is equal to -48. And sum of the roots. Apply the formula. Ano ang formula natin? Negative B over A. Negative B, copy yung negative. Ano yung B natin? 8. Ano yung A natin? 1. So, negative 8 over 1. Sum of the roots, ano? Ang sum of the roots natin ay 8 divided by 1 ay 8. Negative divided by positive, negative. Therefore, -8 ang sagot. Next, x sub 1 times x sub 2 equals C over A. Ayan. C over A ay, ano ang C natin? -48. Meaning, -48. Ayan. Then, over A. Ano ang A natin? 1. 48 divided by 1, 48. Negative divided by positive, 48. Or -48, sorry. Ayan. Next. X squared minus 81. Ngayon, kung mapapansin nyo, dalawa lang yung given. Kanina, 3, kung mapapansin nyo. As I have said kanina, always remember na yung may degree na 2, yung lagi yung A. Which is, lagi siyang dapat na exponent na 2. Ano ba yung may exponent na 2 dito? Si x squared. Kaya ito yung A natin. At yung B, sa kanina, siya yung may degree na 1 lang, yung x niya. Kaya, meron ba tayong x dito? Wala. Now, yung C, yung constant, di ba? Yung number lagi. Which is -81. Kaya, ito yung C natin. Going back, kanina. -48. Yan. C. So, A and C lang ang meron tayo. Therefore, ang given natin is A is equal to 1, B is equal to, wala nga kaya 0. Then, C is equal to -81. Sum of the roots, paano na? X sub 1 plus X sub 2 daw. Ngayon, equals negative B over A. Apply the formula, negative B. Negative, copy. Copy si 0. Meron ba tayong, wala naman negative 0. Now, over A, 1. So, 0 divided by 1, ano? 0. Negative, magne-negative divided by positive pa ba tayo dito? Hindi na. Dahil hindi naman positive, hindi rin naman negative si 0. Kaya, 0 ang sagot natin. Now, x sub 1 times x sub 2 equals C over A. Ano ang C natin? -81. Ano ang A natin? 1. Therefore, 81 divided by 1, 81. Negative divided by positive, negative. Yan. So, -81. Brief background lang, class, or mabilisan lang to para mas maintindihan natin yung pinaka-concept. Ang factor kasi ni x squared minus 81 is equal to 0 ay x plus 9 at x minus 9. Sa mga nakakatanda nito, equals 0. Yan talaga yan. Then, x sub 1 natin is, ano to? Positive 9 magiging negative 9. X sub 2 natin ay, from negative 9 magiging positive 9. Now, para mas ma-evaluate natin yung sum of the roots, sabi, di ba, x sub 1 plus x sub 2. X sub 1 natin is negative 9. Ang x sub 2 natin ay positive 9. So, negative 9 plus 9 ay 0. Ayan. So, meaning, tama tayo dyan. At dito naman, -81. -81, ang gagawin dito, ang formula kasi x sub 1 times x sub 2. X sub 1 is equal to -9. X sub 2 equals to 9. So, -9 times 9 ay -81. Kaya, meaning, tama tayo. Nag-verify lang tayo, class.
Ayan, so na-cut yung video dahil, na-undo, bastos na naman 'tong pentab natin. Going back, ang gagawin natin dito class ay kung mapapansin niyo, quadratic equation, wala tayo. Pero meron tayong sum at saka product. Kanina kasi ganito ang ginawa natin, 'di ba? Which is meron tayong quadratic equation, pero ang kinukuha natin is sum of the roots tsaka product of roots. Dito naman, given na yung sum. Yung sum kasi class, when we say sum, nag-a-add tayo dun, 'di ba? Kaya ito yung sum. At yung ito naman yung product which is mino-multiply natin. Now, ang mangyayari dito class ay, apply lang natin 'tong formula na 'to. Now, going back, ang gagawin mo lang dito is ano ba ang x sub 1 plus x sub 2? Sabi ang x sub 1 plus x sub 2 natin ay 7. X sub 1 plus x sub 2 daw ay 7. At x sub 1 times x sub 2 natin ay 10. Therefore, ang gagawin lang natin ay palitan natin yung x sub 1 plus x sub 2. Ano ba si x sub 1 plus x sub 2? 7 daw ito. Meaning, copy lang natin si x squared. Copy x squared, copy yung sign na negative. Then, after nyan, palitan natin yung x sub 1 plus x sub 2 ng 7. Tapos, close na natin yung parenthesis. Copy natin si x. Ito. X. Then, copy si plus. X sub 1 times x sub 2, ano? 10. Kaya, 10 ang lalagay mo dito. Then, after nyan, equal 0. After din ito ay evaluate lang natin. To evaluate that, lilinisin lang natin yung kaya natin linisin. X squared, copy. Then, after nyan, negative times 7. 7 times x muna, 7x. 7x times negative, ito yun, negative, ito na lang nga muna, negative, tapos times 7, tapos x. Ganyan kasi yun, di ba? Now, negative times positive, ito, negative. So, negative 7 yan. At times x, therefore, negative 7x. Negative 7x. Then, after nyan, copy yung plus. Positive times positive 10 ay positive 10 equals 0. Therefore, x squared minus 7x plus 10 ang pinaka-final answer natin. Now, counting hapyaw lang. To verify that, na tama tayo, eto class hindi na to pinakakasali sa pinaka-main topic natin. Pero, kailangan, para sa mga sigurista, kumbaga, paano ba natin malalaman na tama ang sagot natin? Now, to verify that, ang gagawin mo is i-factor mo si x squared minus 7x plus 10. Ang factor kasi niyan ay ano ba ang multiples ni 10? 'Di ba? 2 times 5, 10. Tsaka 1 times 10. Pero mas suitable si 2 at saka si 5. Kaya ang gagawin natin is x minus 2, x minus 5 equals 0. Yan talaga yung factor niyan. Then after niyan, x sub 1 ay from negative 2 magiging positive 2. From negative 5 magiging positive 5. To verify that, sabi dito, x sub 1 plus x sub 2. X sub 1 plus x sub 2 daw ay 7. Ano ba ang x sub 1 natin? 2. Ano ang x sub 2 natin? 5. 2 plus 5 ay 7. Tama tayo, ibig sabihin. Meaning, dito sa pangalawa, product. X sub 1 times x sub 2. X sub 1, ano? 2. Times 5, 10. Tama ulit tayo. Therefore, tama tayo. May tama ka. Sorry. Ayun. So, next or last one. Again, given the product at saka sum. Ito si sum at ito si product. Now, anong gagawin natin? Sabi, x sub 1 plus x sub 2 ay equal sa 1. X sub 1 times x sub 2 ay equal sa negative 30. Then, after nyan, substitution lang tayo. To substitute, papalitan lang natin yung x sub 1 plus x sub 2. Ano ang x sub 1 plus x sub 2 natin? 1. Therefore, copy x squared, copy yung negative, tapos 1. Tapos, copy si x. Copy yung plus. X sub 1 times x sub 2, ano? Sabi dito, negative 30. Kaya, negative 30 equals 0.
Mukha lang nakakalito class, pero kung iintindihin natin 'to, kayang-kaya niyo 'to. Mas ang bait ko dun, Ayun, so ang gagawin mo is X squared, copy mo lang. Copy lang natin si X squared. Kasi hindi naman natin siya mae-evaluate pa dito. X squared, copy. 1 times X, okay, scratch tayo. Negative 1 times X. Negative times positive 1. Negative 1 kasi negative times positive ay negative. Then copy si 1. Negative 1 times X, negative 1X. Kaso 'di ba natatandaan natin na when we say X, meron siyang 1 at saka meron din siyang raised to 1 na meron siyang coefficient na 1, ito, at meron siyang exponent na 1. Pero hindi lang natin sinusulat yan. Sinusulat na lang natin 'to as X. Therefore, ito ay from negative 1X, pwede natin siya i-considered as negative X. Meaning, negative X 'to. Then after nun, copy ba natin si positive? Positive times negative, ito yun. Positive times negative, negative. Kaya negative ang isusulat mo dito. Then, copy si 30 equals 0. Yun na yun. Ganun lang siya kadali. To verify that, sige, gawin natin. To verify that, ano ba ang multiples niya? 1 times 30, 6 times 5, tsaka 10 times 3, di ba? 15 times 2. Pero hindi ko na siya itatakal class dahil na topic na natin sa quadratic equations natin. Ililink down below ko siya. Now, ang gagawin na lang natin dito is sasabihin ko na lang agad yung factor. X minus 6, x plus 5 equals 0. Yan talaga yon. Then, x sub 1 is equal to 6. X sub 2 is equal to negative 5. Therefore, ang verify natin to, x sub 1 plus x sub 2 is equal to 1 daw. Verify that, 6. Tapos ano ba sa x sub 2? Minus 5. 6 minus 5 ay 1. Now, sabi x sub 1 times x sub 2 ay negative 30. To verify that, 6 times 5, 30. Positive 6, negative si 5. Positive times negative, negative. So, therefore, negative 30 ang final answer natin. But, sabi nga, quadratic equation lang ang hinahanap, kaya ito lang yun, guys. Ito lang ang kailangan nyo. Yun lamang at maraming salamat at good luck sa inyong week 2 or week 3 ng inyong Math 9. Susabog na, sorry. sorry. Ayun na lang, salamat.